Good morning! Happy Independence Day! At syempre, araw din po ng linggo ngayon. Ito po ang inyong kapatrol, Dolan Castro. Ayan, meron po kami kasi inihandang ride ng aking misis. Oo. Morning po! Bati ka muna, babe. Hi, good Ayan. morning! Doktora, Chris, ang aking misis. Ayan. Kasi meron kaming panjak. Ngayon kaming dalawa lang. Panjak date. Ito po kami sa Marilao. Sa may SM Marilao. Dito kami mag-start. Kapunta po kami sa Baraswain Church. Yan po sa bayan ng Malolos. Yan. Opo. So yun, samahan nyo kami ha. Ang gamit ko ngayon, itong aking all-around bike. Aking Merida mountain bike. Okay. Tayo dito sa may MacArthur Highway. Ito lang yung SM Marilao. Doon kasi kami nag-park. Ayan. Okay. Medyo mataas ng dahil dito ngayon. Dati pinakahan natin dito. So, ngayon, ayos na yung galit. Mas masarap ang manjak. Siyempre, maraming sakyan. Kaya ingat-ingat din tayo. Ngayon na kami ulit nakapag ganito na aking wife. Dalawa lang kami. Okay. Kaya, okay na okay. Linggo naman ngayon, kaya konti lang ang tao. Konti lang. Yan, tuloy-tuloy pa rin ating pagpadyak. Yan, konti naman sa akin ngayon kumpara sa mga normal days, kaya weekend, sama ng linggo. Ayan. Medyo kapagal lang naman tayo. Saka mainit na rin po yung tinanghali rin kami ng gising. Pero syempre, napag-desisyon na namin na tuloy pa rin yun ay lalo syempre kailangan na magpakondisyon. Doktor talaga nga. Happy pa rin tayo. Yun o. Ito na po tayo ngayon sa bayan ng Bukawi, Bulacan. Ayan. Bikers na nakakasabay din. Magutahali na. Dito kami nagising. Ayan naman po yung Bukawi Market. Linggo ngayon, sigurado ko maraming mga nanay dyan na namamalengke ngayon para sa masarap na pananghalian. Ayun po, sunod-sunod yung mga Philippine flag. Yan, na nakasabit po. Mga kalye, bawaan po ito sa MacArthur Highway. Siyempre, sige po guys, kalagaan ating bansa. Seatbelt! Yan, dapat tandaan natin yan. Napakaganda ng ating bandila, ating watawan. Yan, nag-islag ng ating kalayaan. Uy, teka lang RMR Rice Mill. Marami kong kaibigan dyan. Yan ako bumibili ng bigas nung ng pandemic po, no? Yan ang aking supplier ng bigas ng pandemya. Salamat sa RMR Rice Mill. Yung ngalan talaga, no? Pag ganitong maulan ng season, hindi pa rin po gawa itong ang ginagawa pala. Sana maayos na talagang tuluyan ng bahay dito. Ayan. So medyo mahirap, no? Lalo kung halimbawa matraffic, sana magawa na para maayos ang mga motorista natin, mga bisikleta, mga dumadaan dito sa MacArthur Highway. Dito nga sa may Bukawi at Balagtas. Ayan, no? Laki po ng tinaas ng kalye, no? Ito po yung mga jeep na baba. Ito po yung gawa ng version ng kalye.
time po kasi lagi pinabaha ito Arthur Highway. Pero sa ngayon po ano talaga ang ganda na improvement. Ganda improvement dahil malaki ng ginagawa. Kalahati na hindi. Maganda no? Mga improvement sa ating probinsya sa lalawigan ng Bulacan. Sa Balagtas po tayo ngayon. Mapahaba rin ang Balagtas ano? Yan. Po tayo ngayon sa ano, Balagtas sa Municipal Hall. Yan ano. Dito tabi ka muna. Tabi ka. Yan. Yung munisipyo po ng Balagtas. Huminto po kami kasi dito po no, nakita natin itong ito po oh. Yan. Nag-alay ng bulaklak. Yun, sa rebuldong ito oh, ng mga ala-ala sa mga veteranong mandirigma. Focus natin ha. Yan po ang pag-aalay ng bulaklak dito po sa rebulto. Oh yan. Ala-ala sa mga veteranong ng ikalawang digmaan. Pandaigdig. Na pinitayo noong May 27, 1983. Ayan, ang mga bayani natin sa bayan ng Balagtas. At ito no, 1941. Ito yung siguro gamit nung araw no, na yung mga gamit nung araw na sasakyan ng ating mga veterano. Mga veterano, yung mga lolo't lolo natin yan. Ito naman yung aking misis. Okay ka lang? Ayos naman. Talagang condition ka. Dalawang buwan nga bago ako nakapag-bike ulit. Dalawang buwan. Baka si Bong mag-bike ulit? Inaya mo kasi ako. Ayun pala yun. At ayun, siyempre si Francisco Balagtas. Yan. Francisco Baltasar. Ang Makata. Yun, ito po ang bayan ng papasok ng bayan ng Bulacan. Ito tayo no? Yun, si Gov Daniel at si Vice Governor Alex Castro. Ito mga kaibigan natin yan. Hello po sa inyo. Mahataw si Doktora. Nagpag-aaral ata sa akin. Chill ride lang po tayo. Ayan. Pasyal lang. Ayan. So, may ribulto. Pakanan po tayo. Yung pakaliwa pupunta pong Abando yan. So, another landmark, Centro del Pilar Crossing. Ayan. Mamaya po yung bahay naman ni Del Pilar. Bahay. Ayan, so ito natin. Kumanan po kami, yung pakaliwa, papunta po Abando. Ito naman, dire-diretso lang ito. Tapos papunta lang po ng yung bahay ng mga sentro ng mundo. Hi mga kapatrol! Yan, balik po tayo ngayon sa bayan ng Bulacan, kung
saan po, ito po yung birthplace mismo ng ating bayani na si Gregorio del Pilar. Ayan, ito po, si Gregorio del Pilar ay yan po 5th child ni Fernando del Pilar at Felipa Sempio. Valiant and youngest Filipino general. Batang general. Ano po yung General Goyo? Yung pelikula? Paulo Abilino. Paulo Abilino. The film, no? Opo. So, batang general po. Ayan po si General Gregorio Pilar. Yan po. Pupugay po sa ating mga bayani ngayong pong araw ng kalayaan. So yun, binabagkas po natin yung kami. Bahay niya. Diyan po. Ito po yung birthplace niya. Ito sa pinanganak mismo. Ito po yung ginawa niya ng plaza in honor of Gregorio del Pilar. Namin. Lakas mo magbalik. Hindi nga eh. Ha? Hindi? Panis na, charot. Ito naman po tayo ngayon, mga kapadyak, sa birthplace ni Marcelo del Pilar. Ano ba siya? Ito, nakabulakan-bulakan din ang ating bayani at siya po ay ang editor ng La Solidaridad. Yun po yung newspaper, pahayagan na propaganda movement, no? Binuo para sa himagsikan, no? At pinablish po yan sa Espanya. Ito po kanyang birthdays. Buhay siya nung pinanganak siya noong August 30, 1850 at namatay nitong July 4, 1896. Ayan po, si Marcelo H. del Pilar. So, yun po, no? Padjak tayo ulit. Tapos sa... Lola. Yun. Barasuin. Yan. Magsimba na rin po tayo doon. At mula dito sa Barasoin Church. Yan, dito po, simbahan ng Barasoin sa Malolos, Bulacan. Kakatapos ang magsimba namin ni Doktora. Ayan, dito po nanumpa bilang Pangulo ng Republika si President Emilio Aguinaldo. Mula po dito sa Barasoin Church, Malolos, Bulacan. Happy Independence Day po, mga kapatrol, mga kapadyak. God bless. Bye-bye. Okay, muna tayo dito sa Grove Avenue Cafeteria. Ayan, pares, ice, at tapsilog kay Doktora. Yun, may chili oil pa. Kain po tayo. Kain muna tayo, ha. Okay, ha. Yun. Time check, 1:20 ng hapon. Kakarating lang po natin. Nakabalik na po tayo sa ating pinangkingan. Dito po sa tapat ng SM Marilao. Ayan, may McDonald's dito. Ayan po. Chocolate sundae. Ano yun? Chocolate sundae. Chocolate sundae? Hot fudge. Congrats, ha, Doktora, ha. Galing, ha. Okay. O, so paano mga... Yun, o. Babay na kami, ha. Bye-bye.